Welcome to LuvLiNes. Ganyan pag unboxing. Galaw natin ang konti. Galaw ang konti. Mas nakababoy. Oops. Magkano? Basta natin ilaw para maliwanag. Kamay talaga sinira. Wow! Ay. Ayan. Diyan lang sa baba. Ano to? Sunisa? Sunisa? Off camera, naka-off camera. Ito saan mo lang pag Ayan. Lumalayo ang kamay mo. Dito lang siya. Teka, ganun ko na. Kasi lumalayo. Wow! Oops, hindi makita. Dapat pala doon ka sa kabila eh. Ay! Ano? Oops, hindi makita. Medyo to. Lang. Take ayun o. Harap mo siya. Oops! Nakita? Tapos yung isa. May seal. Ano nasa ilalim? Wala, ito lang siya. Baba mo siya. Para makita. Ang ganda oh. Asan? May takip. Ito yung takip. Ang ganda oh. Tapos ito na siya. Diretso na ito dito. Uy, may lalagyan. Ano? Ang ganda oh. Lalagyanan? Lalagyanan na ito ng ano? Oo, diretso na yun. Ano yan? Pang ano siya, para foundation to. 2 in 1. Yan o. Ano siya, water-based din siya. Okay. Ito pala siya. Ito yung lalagyan. White. Yan pala yung lalagyan. Umalis na yung nag-unboxing. Ano ba yan? Ayan. Teka lang. Patayin natin ilaw para kita dyan. Kita na. Okay? So, ayun. Arrange mo lang. Gusto ko yung Sunisa na. Pag nag-makeup ka na, babasahin mo na. Mamaya na. Ayan na. Kaiba siya. Nakakatuwa. Spanish. Na may sariling case. Oops. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.